Agi, ang hirap naman dito yung sibo. Ay, kayo mo. Nalaglag na nga yung asawa mo, umurong ka pa. Sabi ni Shirley. Sabi niya, umurong ka pa. Ito ka eh. Sabi niya, bigla. Hoy, nasa video tayo. Inanok ni Shirley, pinapagalitan ka niya. Kadahin pala yung asa. Adi Marisa, usa nga balay. Kaya natabog sapa. Tabukit sapa. Kaya di natabog. May aso ha, pagilot. Igatag ng number. May ayam. Meron natin ito, promise. Atara, sige. Yoyo. Yoyo. Saka nga to yoyo. Bugoy. Mabega ginong. Yun din naman nakakatag-atikit hain mo. May dapahali pa yung nakakatag hain buwas. Ito na shit hitaga di halibanan gym. Kanan proud oras nun. Proud oras nun. Makadto ka kinahanglan na doon may itim ticket. Ayaw wawag ka siya importante. Para matagan ka. Hay, may dapat pala ingat to, tonhan. Arturo Factor. 284? Yes. Mano ay wawag at taada nga sta ba? Yan ang aming hinatag hain. Masyadong kadado din na ito. Alas siya hitaga halibanan gym. Kaya po balay dito? Ultimo lang ka balay? Ito pa, may dapat tonhan. Uy ka na layos? Damo pahit nga to. Ito pa yung raya ka din. Hala, sunod! Sige, salamat mo. May dapa. May dapa ko na dito sulod. Kinato ka maigbaw? Pati ayaw mo, paano mo na yung pagkinabutan mo? Don. Ganto ay baong. Bupat la pa o na. Hi. Kabi na.